I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity. What's up guys, mga maestro? Update lang. Well, isang may nakakalungkot na balita, no? Balita talaga. Isang nakakalungkot na pangyayari. Kasi it's already 5:41 and still nandito pa rin kami sa may Bautista, pero sa may malapit dun sa pinuntan namin yung Binongbong. At nakikita nyo nga sa aking background, sa aking likod, nakikita nyo sa aking likod, medyo malaki yung yung ilog. Yun yung problema. Hindi kami makatawid kasi pag pupunta ka dun sa may Binongbong, kailangan mong tumawid ng ilog na to. Gagamit ka ng bangka, ng balsa. So yun yung ginawa namin kanina. Kanina umaga, okay pa naman, no? Maliit yung tubig, kayang-kaya. Kaso nga lang kasi ngayon, umulan kasi kanina. So hinihintay namin na at least humupa yung ilog na to. Medyo malaki na yung binaba ng tubig, kaso nga lang malakas pa rin yung current ng yung current ng tubig. So hindi namin kakayanin. So hindi namin alam kung anong mangyayari. Yun nga, no? So nagbabalak kayong pumunta dito. Huwag kayong pupunta dito ng rainy season or basta umuulan kasi madaling tumaas yung tubig. Ayan. Nandito kami around 1 PM naghihintay kami. Kaso yun nga, hindi pa rin makatawid. So dito kami, sama ko si Ilocano Lacochero tsaka si Biyaherong Pugutero. So, kita nyo sa likod ko, mga maisan yan, mga palayan yan, no? So hindi namin alam. So may mga nakausap kami kanina, so wala daw talagang nagtatawid na ng motor pag ganito yung tubig. Alright, so yun. So kung sakali man hindi kami makauwi, in-advise kami na makitulog na lang sa mga bahay dito sa may Purok 7 daw to eh. Kung may sinabi silang isang pamilya dyan, pwede namin tuluyan. Problema nga lang, walang signal. Walang signal, so hindi namin ma-inform yung mga family namin kung ano yung status namin dito, kung ano nang nangyayari. So I'm sure na nag-aalala na sila ngayon. So pasensya na mami, pasensya na. Yun, hindi ko alam, no? I-update ko kayo kung ano yung mangyayari. So far, iniintay pa rin namin na bumaba yung tubig. Tatry namin kahit gabi na mamaya, kung kaya, na tumawid. Kasi kailangan namin talagang makauwi. Yun. Alright. So sana, yun. So sa mga nagbabalak pumunta dito, check nyo yung weather, yung condition. Kung kailangan nyong iwan yung mga sasakyan ninyo, yung mga motor ninyo sa kabila, iwan nyo. Kaso pagpupunta nyo kasi yung Binongbong, medyo malayo pa siya. Siguro nasa 30 minutes din nalalakarin. Alright, so yun lang mga maestro. Pag napanood mo yung vlog na to, meaning to say nakauwi na kami at nasa ayos kaming kalagayan.
Yan si Biyahirong Hugotero, nagre-ready na siya ng pang bonfire mamaya kasi sigurado maraming lamok dito. At saka ilaw na rin namin. Ayan. So sana masindihan ito kasi basa. Hindi nga, sabi ko nga ba, Ah. kahit gaano ka pa kalamig, kahit gaano ka pa basa, pag nadarang ka sa apoy. But paubos naman na yung gas mo, di guna natin dyan para ano. Eh, bakit hindi na lang yan, oh? Yan, oh. Ayan. Ayun, dito ako ata. Ayan. So ito magsisilbi naming ilaw mamaya habang naghihintay. Yung mga damit nakasampay, oh. Boy Scout, Boy Scout. Bonfire is real! Ayan, so andito pa rin kami sa may Pampang. At may kinuha kaming saging. Ayan yung iniihaw ni Buds ni Hugotero. Ayan. Ako naghihintay na. So nintay naming bumaba yung tubig. At mag time check 7 PM. Baka sakali daw mamaya mga 8 bababa na yung tubig. Ayan. Ilocano. Ay, Balamban. Ay, Balamban. Balamban Festival. Up! Okay. Okay! Ayos. Wow! Hi, good morning mga maestro. Update lang sa 6 past 6 na yata, 6 AM the morning. At kararating lang namin dito sa kabilang Pampang. Doon kami galing. Doon nga kami na stranded. At kagabi doon na rin kami natulog, no? So napaka mahirap yung pagtulog namin. Maputol po. Dito kami sa bahay nila, Kap. Ayan. Pinakape muna kami. Ang painit ng sikmura. Malamig sa gabi. Malamig. Walang katabi. So kaya na. May natalo na sa'yo. May natalo na sa'yo bilang mag-opera. Malamig ang gabi dahil walang katabi. Pwede.